dashboard. Now, we have this latest figures. We have Senator Bongo leading at number 1 with 14 million votes, followed by Bam Aquino, Bato de la Rosa, Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan, Ping Lacson, Tito Soto, Rodante Marcoleta, Pia Cayetano, Camille Villar, Amy Marcos, Dito Lapid. Pero titingnan din natin, 13, 14, 15. Ito yung mga importante. Ben Tulfo at number 13, Bong Revilla at number 14, Abby Bina at number 15. Pero mga kapatid, ano ang importante nating malamang datos? Saan ba nanggagaling ang mga boto so far? Because that will provide context on these numbers. So tingnan natin itong transmission progress. Saan ba nanggagaling ang boto? Pag sinabing red, below 50% pa ng transmission. So titingnan natin yung mga areas na nasa blue. Mga kapatid, malinaw. Karamihan ng boto nanggagaling sa Luzon. So that explains the votes that we're seeing right now. So wala pa tayo nakikita above 90%, dito ay 50 to 90%. Pero overall, nasa 48.38% na po tayo mga kapatid. More, close to 50% of the votes. Pero muli, karamihan ng mga boto natin ay nanggagaling. So ayan mga pre, ano? 48% pa lang yung nakikita natin dito. Ano? Posible pang magbago yan. Pero ngayon, sa nakikita natin dyan mga pre, 5 po ang pumasok sa PDP Laban. Ayan ha. 5 ang pumasok sa PDP Laban. Aba, nangunguna pa si Bongo. At si Bato ay mukhang nakahinga ito ng maluwag. Magyayabang-yabang na naman siguro to. Pero anyway, posible pa pong magbago yan. 5 po ang nakapasok sa PDP Laban at 5 rin po ang nakapasok sa Alyansa. Okay? Yung mga inendorso po ni Pangulong Bongbong Marcos, 5 po yung nakapasok. And syempre, 2 po ang nakapasok sa Dilawan. Okay? Ito po ay si Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Ayan. So, yun mga pre, no? Ayan, ito yung papanoorin natin video ngayon mga pre. At syempre, no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, ayan ha, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. Siyempre, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. So, yun na nga mga pre, no? Eto na, no? At ating pong panoorin ang video ito. Galing lamang sa Luzon. Yung senatorial race, tingnan Yes. lang natin, no, dahan-dahan, kung sino yung mga nangunguna. Here, so far, Gretch. So, eto na. So again, Bongo, Bam Aquino, Bato de la Rosa, Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan. Nako, nakapasok po si Camille Villar. Nakapasok si Camille Villar. Nako, maghihirap na naman yung mga Pilipino nito. Ba't ba kasi nakapasok pa yan? Pero anyway, hindi natin masisi. Marami pa ring tangang Pilipino. Okay lang yan. Pero sabi ko nga, posible pang magbago yan. Kasi 48% pa lang po yung pumasok na mga boto dyan. Okay? Meron pang 52 na aantayin natin. Okay? So, tuloy natin. Ping Lacson, Tito Soto, Rodante Marcoleta, Pia Cayetano, Camille Villar, Amy Marcos, Lito Lapid, and then 13, 14, 15. Okay? Okay, So, mukhang it's number... Ben Tulfo, Bong Revilla, Abby Binay. Okay? So, now, again, tingnan natin. Let's do a sample. Just to show you mga kapatid, itong dashboard namin. No? Let's look at Senator Bongo. Okay, tingnan natin ang kanyang mga boto. Makikita natin mga kapatid, no? Okay, okay, hindi pa siya malabas dito. Pero let's look at heat maps natin. Vote-rich provinces, kamusta ang botohan sa mga lugar? Cebu, the number 1 vote-rich province. Kamusta ang Cebu? Number 1, it's Bongo with 995,000 votes in Cebu, followed by Bato de la Rosa, Jimmy Bondoc, Rodante Marcoleta. Mga kapatid, so far, the top 4 are all candidates allied with former President Duterte. And then followed by Camille Villar, Bam Aquino, Philip Salvador, Raul Lambino, JV Hinlo, Erwin Tulfo. Seryoso kayo? Binoto nyo si Philip Salvador? KO! Ang bihira naman. Tama, magdadrama lang yan sa Senado. Abangan nyo yan. Vic Rodriguez, Kiko Pangilinan. So it's the Duterte candidates plus Bam Aquino and Ayan maliwanag po ito. Yung mga bumoto po sa PDP. Okay, sigurado po yan na yan, tutulong po yan. Tutulungan po nila si Sara Duterte para sila po yung haharang po sa impeachment trial, no? Kumbaga, hindi po yung mga yan papayag na tuluyang masipa itong si Sara Duterte. Abangan nyo yan, ha? Oo. Ang dami pa rin Pilipinong tanga eh. Pero at least, pantay po yung laban, ha? Pantay po kasi sa ngayon, nakapasok po 2 Dilawan,
inendorso po ni PBBM. At syempre, 5 din dito sa PDP, no? So magkakaalaman kasi 48% pa lang po ng boto yung nabilang po dito. Okay, tuloy po natin. Kiko Pangilinan. Yun so far ang nakita natin sa Cebu. Now let's talk about Cavite, the number 2 vote-rich province. Number 1, it's Bam Aquino with 580,000 votes, followed by Bongo, Pinglacson. Pinglacson, alam natin, baluarte niya ang Cavite. Bong Revilla din. So 3 and 4. Then Kiko Pangilinan, Tito Soto, Erwin Tulfo, Busita Coronel, Bato de la Rosa, Pia Cayetano, Rodante Marcoleta, Heidi Mendoza. Now mga kapatid, tingnan naman natin ang resulta sa National Capital Region. So far, number 1, it's Bam Aquino with 1,868,803 votes. Ang NCR, 11% of the total registered voters. It's Bam Aquino at number 1, followed by Senator Bongo, Kiko Pangilinan, Ping Lacson, Tito Soto, Bato de la Rosa, Erwin Tulfo, Pia Cayetano, Heidi Mendoza, Colonel Busita, Rodante Marcoleta, Abi Binay. Okay? Now, tingnan natin Ang layo ni Marcoleta. ang most vote-rich region, ang Calabarzon with 9.7 million voters. Kamusta ang botohan sa Calabarzon? Okay. So far, okay, number 1, again, Bam Aquino. Siya ang nag-number 1 sa NCR, siya din ang number 1 sa Calabarzon. Followed by Bongo, Kiko Pangilinan, Ping Lacson, Erwin Tulfo, Tito Soto, Colonel Busita, Pia Cayetano, Bato de la Rosa, Heidi Mendoza. Okay? Muli, mga kapatid, balikan lang natin. Napaka-importante kasi nito, no? Ano ang gap between number 12 and number 13? Number 12, Lito Lapid with 7.2 million votes. Ben Tulfo is at 6.7 million votes. So we're talking about 500,000 vote difference. Muli, mga Muntik nang maabot ni Bintulfo, no? Kasi si Bintulfo, independent po ito, no? kapatid, tingnan natin kung nasa na tayo sa transmission progress. We're at 48.38%. Karamihan nasa Luzon. So, aasahan natin, pag pumasok ang boto dito sa, look at Cebu. Ang Cebu, number 1 vote-rich province, nasa 49% pa lang. So, hindi pa natin nakikita ang karamihan ng mga boto sa Cebu, the most vote-rich province, at karamihan ng parte dito sa Mindanao. Magbabago ba ang race? Pag pumasok na ang mga boto sa Mindanao, yan ang isa sa aabangan natin, mga kapatid. Sa'yo eh. Pwede bang tingnan natin yung Mindanao? Meron doon isang blue na maliit. This one. Yan. Oo. Okay, yan ang South Cotabato. Mindanao, South Cotabato, tingnan natin. Nasa 51% na ng transmission results. Pero Gretch, sagutin na natin yung tanong mo sa Mindanao. Diretsuin na natin. So, meron tayo ditong heat map. Mindanao, kamusta ang boto sa Mindanao? So far, Senator Bongo with 4.2 million votes. Bato de la Rosa with 3.8 million votes. That is expected dahil mga kapatid, noong 2019, silang dalawa din, ang number 1 at number 2 sa Mindanao. At ito ang malaking rason, kaya sila nag-top 5. Number 3 is Marcoleta with 2.6 million votes, followed by Jimmy Bondoc, Philip Salvador, Raul Lambino, JV Hinlo, Vic Rodriguez. So far, mga kapatid, puro mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte, Camille Villar, Apollo Kibuloy, Amy Marcos. Pati si Kibuloy binoto nyo. KO! Ang bihira naman, no? Diba? Seryoso kayo? Pati si Kibuloy? Mas Mariusip naman. And si Doc Marites Mata. And then si Erwin Tulfo is at number 13, Bam Aquino is at number 14. So muli mga kapatid, okay, balikan lang natin to, no? Yan ang ating top 12. So far, Bongo number 1 with 14.3 million votes, followed by Bam Aquino with 11.8, Bato de la Rosa with 10.8 million votes, Erwin Tulfo 9.4 million, Kiko Pangilinan 8.7 million, Ping Lacson with 8.5 million votes. So i-breakdown lang natin mga kapatid, Bongo, Bato de la Rosa, PDP Laban 1 and 3. Bam Aquino, Kiko Pangilinan, magkaalyado yan. Erwin Tulfo is the number 1 candidate so far for the Alyansa slate of President Marcos, and then followed by Ping Lacson, nakasama din sa Alyansa. Then 7, Tito Soto, Marcoleta, kaalyado ni Bongo at Bato de la Rosa, and then we have Pia Cayetano, Camille Villar, Amy Marcos,
Lito Lapid. Again, makita natin ang mga boto dito. 500,000 votes difference between Lito Lapid at number 12 and Ben Tulfo. Dito din si Bong Revilla at si Abby Binay na sobrang dikit, no? That's 6.5 million votes. Abby Binay at 6.45 million votes. Ben-Hur Abalos, 6.4 million votes. Dikit ang nakita nating laban sa 14, 15, 16. At pag pumasok na nga yung mga boto na pinag-uusapan natin sa Cebu, sa Mindanao, posible pang magbago itong ranking sa Kasi yung Cebu, ano yan ni Pacquiao eh. Lugar din ni Pacquiao yan eh. nakita natin. Kaya So si Pacquiao ngayon ay pang 18, no? So tingnan natin sa mga susunod na oras kasi magbabago po yan. Posible pong magbago yan kasi hindi pa po kumpleto yan eh. Abangan nyo yan. Hihimayin natin isa-isa. Again, Edison, ilang percent na yan ng mga boto sa buong Pilipinas? Okay. So, it's at 48%. Ayan po ha, maliwanag po yan. 48% pa lang. Okay? Ang mga nakolektang boto sa buong bansa. So, meron pang 52% na aantayin pa natin. Okay? Yung percentage of precincts na nakapagsambit na. So, close to half. At inaasahan nga natin, pag pumasok karamihan na sa Mindanao, Visayas, yun yung mga areas. Nasa blue, no? Ibig sabihin ng blue, 50 to 90% na ang nakapag-transmit ng election returns, karamihan sa Luzon. Ito na lang, yun nasa gitna. That's Cordillera Administrative Region na alam natin, baluarte din ni Pangulong Marcos. Silipin nga natin yung sa lokal naman, no? Yes. Ang Maynila, tinan natin Yung baluarte ni PBBM, wala pa. resulta so far. Races. Metro Manila. City of Manila. Here. Okay. So far, sa Metro Manila, 51% na ng data transmission. So, more than half. And it is Isko Moreno with 290,000 votes, followed by Hani Lacuna at 104,000. Sure win na si dito, Isko. Laglag na sila kuna dito. Layo po ng Sam Versosa with 89,855. So nakita natin halos triple, no? Yung boto ni Isko Moreno close to 300,000, si Hani ay nasa 100,000. Ayan na mga Manileño ha. Sabi naman ni Isko kasi mahal niya kayo. Kaya sabi niya dahil mahal niya kayo, ayaw niya kayo magutom. Magbebenta yan ng ari-arian ng Manila para mapakain kayo. Ganun po kabait si Isko. Ginusto nyo yan eh. KO! Diba? And we already have more than half of the election returns dito. Now, let's also talk about the key races. City of Pasig, it's Vico Soto with 187,000 votes. Sara Diskaya is a far second Klaro na, Vico Soto na panalo dito. with 15,000. Nasa 46% ng election returns. Now, let's look at City of Marikina. City of Marikina, it's Maan Teodoro, 76,520 votes. Stella Kimbo, 59,000. It's a gap of 17,000 pero below 50% pa so far ang election returns. Now, let's look at Las Piñas. Pinag-usapan natin ang Las Piñas kanina. Okay. Ayan, medyo nagko-compute pa siya. Okay? So, okay. Now, let's talk about Cebu. Ayan, si Las Piñas muna. So far, it's April Aguilar with 63,000, followed by Carlo Aguilar with 42,000. 47% data na ang pumasok. Pero tingnan natin ang laban sa pagka-congressman. Okay? Close to 50% election returns. It's Mark Anthony Santos with 58,000. 16,000 po ang lamang niya kay Senator Cynthia Villar for congressman. So babantayan natin yan mamaya. No? Now let's talk about the most vote-rich province, Cebu. Kamusta ang botohan sa Cebu? So ito. Okay. So it's Bongo again with 1.1 million votes, followed by Bato de la Rosa, and then Jimmy Bondoc, Rodante Marcoleta, Camille Villar. So the top 5 were mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte. Number 6, Bam Aquino. Again, number 7, Philip Salvador, kaalyado ni Pangulong Duterte, Raul Lambino, JV Hinlo. So far sa Cebu, nakita natin yung mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte. Okay, sa local ng Cebu, so again, sabi ko nga, dapat talaga, nagre-review tayo ng geography, no? So, sa governor ng Cebu, it's Pam Baricuatro with 692,000 votes,
Gwen Garcia is number 2 with 445,000 votes. Again, 50% na ito ng election returns. So titingnan natin kung mahahabol ito ni Gwen Garcia mamaya. Now let's talk about Region 8 or Eastern Visayas. Okay, kamusta ang Region 8? Sa pagka-senador, number 1, Bongo, 658,000 votes, followed by Bato de la Rosa. So 1 and 2 si Bongo at si Bato de la Rosa ulit dito sa areang to. Followed by Erwin Tulfo, Bam Aquino, Camille Villar, Amy Marcos, Ping Lacson, Dito Lapid, Benhur Abalos, Abi Binay, Kiko Pangilinan at Pia Cayetano rounds out our top 12. Okay? Muli, tingnan natin ang ating transmission progress. We're talking about 49.73% of the election returns. So, nasa kalahati na po tayo. Karamihan, nasa Luzon. Babantayan natin kung magbabago ba ang resulta nito kung pumasok ng boto sa Visayas at sa Mindanao. Okay? So, again, let's go back to the top 12. Tingnan natin yun, yung 10, 11, 12. Sino bang mga nakapasok dyan? Pati yung 13, 14, 15. So actually, very close. Ang 10, 11, 12, no? They are just separated by less than 1 million votes. Less than 100,000 votes. So si Camille Villar with 8,558,912 votes. Amy Marcos with 8,495,981 votes. At si Dito Lapid nga with 8,476,235 votes. At pagkukumpara natin sa number 13 na si Ben Tulfo with 7.8 million votes and nasa 600,000 ang gap ng number 13 and number 12. Muli, itong 14, 15, 16 naman, dikit din ang nagiging laban, no? They're all the 7.5 million range. Pwede mo bang iakyat ng konti para makita natin? Okay. So, ituloy natin, no? 17 si Colonel Bosita, Manny Pacquiao at number 18, Jimmy Bondoc at number 19, Philip Nako, bundok. Layo mo, bundok. Winner William layo mo. Paano ba kasi? Mamimigay ng jacket. Galit pa. Philip Salvador. Ano na? KO! Tuloy natin. number 20, Heidi Mendoza at number 21, Willie Revillame at number 22. So may Visayas, Mindanao pa na. Yes, na boto. So, ito, puro Luzon ang nakikita natin ngayon. Historically, that is for the mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte. So mas marami yung mga kaalyado ni dating Pangulong Duterte. So, pwede natin bilangin, no? Sige, bilangin ka natin. So, number 1, Senator Bongo. Ayan, bibilangin na. Second is Senator Bato de la Rosa. And then third, we have Rodante Marcoleta. Fourth, we have Camille Villar na inadapt na nga nila, no, kahapon. Then Amy Marcos at number 5. So you have 5 senators na kaalyado dating Pangulong Duterte. Now let's talk about Alyansa slate. So it's Erwin Tulfo, that's 1. Ping Lacson, 2nd. Tito Soto, 3rd. Si Pia Cayetano, 4th. And then Lito Lapid at number as the 5th, no? So we have 5 from the candidates of former President Duterte, 5 from President Marcos, and then meron nga tayong dalawang si Kiko Pangilinan and si Bam Aquino. So that's Pantay. Pantay yung laban. Nakapasok yung dalawang dilawan, din okay lang din yun. Wala namang problema dun eh. Tapos dito sa Alyansa, tapos sa PDP, tiglilima po ang yung nakapasok. So pantay po yung laban. Pero eto na nga, sa nakikita ko din dito, ay si Bongo talaga yung nangunguna. Napakalayo na ni Bongo, so mahirap ng hindi na kumbaga, hindi na mababago yan. 'Di ba? Pero dito sa mga mabababang boto, posible pa pong magbago yan. 'Di ba? So malalaman po natin yan mga pre, sa mga susunod na mga oras. counts out our Medyo top mataas, nasa top 5 ang dalawa. Yes. Oo. So far, yan ang update, no? So balikan natin ang transmission progress sa 49.73%. 49.7%. Okay. So, pwede magbago pa rin. So, hintayin natin yung iba pang resulta papasok maya-maya konti. Pero Visayas, Mindanao pa. Oo, siguro sa bandang ilalim. pero Doon medyo kasi magbabago. kung maalala nyo yung mga survey na release ng Pulse Asia, na SWS, si Bam Aquino at Kiko Pangilinan, consistent Wala. yan. Nasa 15, 16, Oo. pero ngayon nakita natin Oo. nasa taas. O sige, party list muna tayo. Party list. So far, ang nanguna ay Akbayan with 1.9 million votes. Sabihin natin ganito lang para mas malinaw. May sasaya tayong 1.9 political million pundit. votes. Duterte Youth at number 2 with 1.47 million votes. Followed by Tingog, 1,059,000 votes. Then 4Ps with 881,000 votes. At CIS na number 1 in recent elections is now at number 5 with 825,000 votes. Then Ako Bicol with 663,000 votes. Ano ba? And then Solid North, no? Number 7. Ano ba ang importante sa party list? The magic number is 2%. If makakuha kayo ng 2% of the total votes, may guaranteed seat na kayo Mga sa ilan yun Congress. out of the total votes? So if we're talking about say 30 million votes, 40 million votes, 2% is 800,000 pag 40 million votes. Pag 30 million lang ang bumoto sa party list, we're talking about mga 600,000 votes. Historically, nasa 30 to 34 million ang mga total party list votes. So may guaranteed na ba dyan? Nakikita natin? Well, yes. Kasi Nasa meron na top. dito, Akbayan, guaranteed na yan. Kasi if we're talking about 40 million votes, 2% is 800,000. So yung mga above 800,000, that's Akbayan, Duterte Youth, Tingog, 4Ps, ACT, CIS, may mga guaranteed seats. 2% of the voter turnout. 2% of the total votes for party list. Kasi
posibleng bumoto ka ng senador, congressman, pero hindi ka bumoto ng party list. So ang binibilang lang dyan in total na mga boto for party list. So a total of how many party lists ang pipiliin? So we have 155 for battling for 63 seats. 63 seats. At yung 63 seats na yan, pwede pang ang isang party list more than one seat ang makuha. So yan ang kombinasyon. Oo. Alright. So yan na so far, no? Number 1 ang akbayan, ha? Masaya yung political pundit natin. Oo. So ngayon, kahit paano nagkakaroon na tayo ng mas malinaw na idea kung sino yung mga Pero papasok. muli, ito ay galing Partial sa and official. Luzon. Partial and Mostly, official to. Saan nakita natin? Kung babalikan natin yung COMELEC website, nasa 72.79% election returns received na tayo at 27.68 naman mula sa overseas. At So, iba yun, doon sa pinapakita ni Edson. Kasi iba pa yung kabuuan, o bilang ng kabuuan. So from pagtitingnan natin yung lumalabas na resulta so far at ikukumpara natin yung mga lumabas na survey, ito mga nakalipas na panahon, medyo may kalayuan, no? Hindi ganoon yung pattern ng ng hierarchy ng mga lumalabas na mga survey. Except for of course si Bongo na lagi nasa sa una. Pero the rest parang may mga pumasok na like Kiko Pangilinan, Aquino, Tama. Marcoleta. Pero marami pa ang pwedeng magbago. Ilang percent yung nakita natin, Edson, ulit? 50? So we're talking about 49.73%. Halos kalahati. Halos kalahati na. Halos kalahati na. Alright, so yan. Tutok lang kayo ha. Pinasasabik muna natin ang ating mga kapatid. Excited talaga yung mga mga Dahan-dahan viewers natin. pumapasok itong mga election Sa local returns. very clear na eh. Kung sino yung mga talagang Ito. Dito tayo. Dito. Pero Sa sa national doon medyo baka magbago pa. Yan, alright. So ayan. May mga gusto pa kayo pag-usapan sa local? Sa local. Okay. Sige, Davao sige. City, pwede ba? Yes, Davao yes. City? Davao Ayun, Davao City. Tingnan natin yung Davao City. Races, no? So key races, we have Davao del Sur here. Pagka-mayor, nakita natin so far, it's former President Rodrigo Duterte with 426,000 votes, followed by Carlo Nograles with 52,000 votes. So medyo malayo. Malayo. Now let's talk about Naga. Kasi pinag-usapan natin si dating Pangulong Duterte, pag-usapan So, ito ngayon, medyo mataas kay Digong. Okay? Ang tanong po dito, papaano ni Digong magagampanan yung pagka-mayor niya sa Davao, inasa dahig siya ngayon? Sige nga. Papaano? Anong gagawin? Diba? Sagutin nyo, mga DDS. naman natin si dating Vice Presidente Leni Robredo. And she's number 1 with 57,000 votes, followed by Toots de Quiros with 4,000 votes. So medyo malayo rin ang laban sa Naga. Caloocan naman. Okay, let's talk about Caloocan. O Caloocan, eto na. Eto na! Trillanes at hindi malapitan. Tingnan natin. So ito, Metro Manila, Caloocan. So number 1 sa Caloocan, Along Malapitan with 269,000 votes, followed Tangina, layo ni Trillanes by Antonio Trillanes with 178,000 votes. So mga 90,000 votes ang difference with 59% of the election returns. Pero ano pa yan? 58% pa lang. Okay? Hindi pa po yan yung buo. Now let's talk about quickly, i-run down na natin, no? Lahat. So Manila. Sa Manila, again, it's Isko Moreno with 352,000 votes, followed by Hani Lacuna with 126,000 votes. So mga 226,000, more than double. Yun lamang ni Isko Moreno with 52.49% of the votes, of the election returns. Now let's talk about Pasig. So Pasig, nasa 48% tayo. Talaga medyo malayo na yung nakita nating mga numero. Kiko Soto, 226,000 votes. Sara Diskaya at 18,000 votes. So, Parañaque. So, sa Parañaque, ang laban dyan, between the Olivareses, no? Okay, nagko-compute lang yung ating system. Okay. Parañaque, at 61% data transmission. Si Edwin Olivares ang number 1 with 102,153 votes, followed by Drew Uy, Jun Zaide, and then ito nga, no, si Irene Olivares is at 4,000. So, medyo malayo. And then, let's talk about Marikina. Maan Teodoro with 94,000 votes, followed by Stella Kimbo at 72,000. So that's a gap of 22,000 votes with 55% of the election returns. Balikan lang natin yung Las Piñas, no? Pinag-usapan natin kanina yung laban sa congressman dito sa Las Piñas. Balikan lang natin ngayon. So far, it's still Mark Anthony Santos leading with 78,000 votes, and Cynthia Villar is at number 2 with 56,000 votes. Now let's look at Makati. Alam naman natin, napakainit ng laban sa Makati. It is Nancy Binay, number 1 with 78,000 votes, followed by Luis Campos with 58,000 votes. So that's a gap of 20,000 votes, 58% na yung data transmission natin dyan sa Makati. For Vice Mayor naman, Kid Peña, na kapartido ni Luis Campos, who's currently leading. Now, tingnan din natin ang, now let's go to some key races. Let's look at Batangas. So pagka-gobernador, it is Vilma Santos Recto at number 1 with 462,000 votes, followed by Mike Rivera at 374,000. Pero tingnan din natin ang para sa Vice Governor, no? Number 1, it is Dodo Mandanas with 576,000, followed by Luis Manzano at 399,000. So that's a gap of around 177,000. So nakita natin si Ate V ang leading sa pagka-governor, pero si Dodo Mandanas ang para sa Vice Governor. Okay. Laguna. Laguna. Sige natin Laguna. Napakainit din ang laban sa Laguna. Mainit dyan. For Governor,
four-way race. So far, it is Sol Aragones at number 1 with 406,000 votes. Si Ruth Hernandez, number 2, 339,000 votes. And then number 3, si Dan Fernandez with 175,000 votes. So nakita natin so far sa Laguna, it's a battle between Sol Aragones and Ruth Hernandez. Ang gap ngayon ay nasa, this is around 60,000 votes. Okay? So, okay, let's talk about Cavite. Okay, sa Cavite, medyo malayo si Abeng Remulla with 711,000, followed by Weng Aguinaldo with 181,000. Pero I think ang interesting dito ay yung Cebu na pinag-usapan natin kanina. So for Cebu, okay, for Governor of Cebu, 58,000 na, 58% ng data transmission. Number 1 is Pam. So, yun mga pre, no, nakita po natin na pantay po yung laban ngayon. May dilawan. Okay, alam naman natin po ng mga dilawan ayaw po niyan sa sa mga Duterte, no? And then may Alyansa, merong PDP. So pag yung mga yan nagsama-sama sa Senado, ewan ko lang kung magkakaisa ba yung mga yan o mag-aaway-away lang. Kasi ang alam ko po, pag sinabing PDP, ang ipagtatanggol lang ng mga yan ay ang isang pamilya lang. Kundi walang iba, Duterte. Kaya congratulations, nagpabula kayo sa mga matatamis na salita nitong PDP Laban, no? Oo, na sasabing para daw sila sa mahihirap, hindi po. Congratulations ha, pinapasok nyo yung mga maka-China sa Senado. Yung China ay matutuwa na naman. Yan, ipagtatanggol nila si Digong Sara Kibuloy. Ang lupit nyo. Pero, meron ding 5 alyansa. Diba? So, magkakaalaman po yan. So, baka bukas or kompleto na. Malalaman na talaga kung sino talaga yung, ano talaga yung final na talagang result, no? Sa, kung sino talaga yung magiging senador. Ayan. Talaga, binoto nyo si Kibuloy? Talaga binoto nyo si nakakuha pa ng boto si Mangkanor? Yun. So, yun lang mga pre, no? Maraming salamat po, no, sa pagsama sa ating video ngayon. So, yun. Yun po yung update sa ngayon mga pre. So, kita-kits po tayo sa susunod na video. So, yun mga pre, hanggang dito na lang muna yung ating video. No, pero syempre, bago po tayo magtapos, ayan meron po tayong dito, Facebook page, Ballpoint mga 2.0. Huwag pong kalimutang i-follow. And syempre, mga pre, no? Meron Team Birador. Ayan kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay nako, huwag kalimutang mag-subscribe. Syempre, maraming salamat po sa mga sumuporta at mag-subscribe po sa ating YouTube channel. So ayan abang-abangan po natin. Mamaya, bukas, kasi oras-oras, minu-minuto, may update naman po yan. No? Abangan po natin kung sino talaga yung makakapasok sa Senado. Pero ang alam ko, yung 2 dilawan, sure win na po yun. Okay, pasok na po. Ayan, medyo yun yung magiging kalaban ng ngayon, ng mga Duterte, mga dilawan. Bam at Kiko Pangilinan. So magkakaalaman po. Siyempre sa Alyansa, 5 din po. So yun lang muna mga pre. Kita-kits po tayo sa susunod na video.